Nandiyan si mama mo sa baba. Huwag kang bababa, mahulog ka. Sinana? Pasayot na. Ano sa inyo? Dali! Arilo na yung mo. Ito po si Nina. Kapay iti. Video yun, Manay. Video. Slow siya. Bibi! Takbo doon, dili. May camera. Oh, ala. Taralsigan na. Oh, di ba? Hi. Hi guys. Aray ko. Sumanay mo? Ano? Yan guys, oh. So na camera mo. May na nabasa ko sa Facebook. Ang pagkain, imbes na dasalan ba? Sa una baga, pagkain, bago kumain, dadasalan yan, bago ipipicturean ko. Kami naman na kumain, ikaw, bibinting sa pipicture.